a bit Let's get ready. <coughs> Welcome to our Sunday school. <coughs> okay, Simula Natin, I'll be in Sunday school. Diyos at Ama namin na hanggang sa ngayon ay kinikilala namin na mulapan ang iyong paglikha sa langit at lupa, lahat ng mga may buhay sa langit, lahat ng mga may buhay sa lupa hanggang sa ngayon ay inalagaan mo at kung ano ang iyong naplano para sa mga ito, ang sumusunod sa iyo ay kaluwalatian sa huling araw sa eternidad. Kaya kahit na ikaw ay hindi ginagalang at sinasamba ng maraming mga tao sa mundo. In fact, maybe majority. Kami po ay nagpapasalamat na may mga kunti na patuloy na nagiging loyal sa pag-aral ng iyong salita, ginagabayan ng banal na espiritu at tinutulungan upang na ang programa mo, lalo na ang mga events na mga naiiwan hanggang sa dulo ng aming panahon ay mapag-aralan namin at ito po ay may uh, kahalagan sa bawat isa, pati ba sa aming pananampalataya at pagdagdag ng aming tiwala na we are secured now and forever in Christ. In His name and in the Holy Spirit, we pray. Amen. Okay, the Bible stands. sa uh, sunod na tayo na sesyon ng ating uh, pag-aaral. Kalabas <coughs> na dyan. Kita niya yan. The lamp open. Okay. Sa event number 6 na tayo. Bakit mayan pala. Okay. Napalaki ko dito, hindi naman lumalaki dyan. kina nakita niyo yung parang uh, ano, parang uh, scroll. Kuan ni, eh? scroll niya ni. Eh. 'Yon ang five uh, 'yon ang seals. Ang ating pag-aralan ngayon ay itong seal number one, number two, number three, number four. At maring siguro ang five ay ating pag-aralan sa ating uh, mid-morning worship service. And so, pagdating sa event number six, tapos na natin ang event number five. At uh, dito sa chart na yan, ayan dyan yung event number one, Old Testament, event number two, yung church. Pagkatapos ang event number three, papasok yung uh, uh, rap, uh papasok, rapture, papasok yung... Uh, uh, Israel, papasok sa tribulation period. And then, sa ngayon, ay yung event number six, binuksan na ah, ng lamb, yung unang apat na uh, seals. Okay. The lamb opened the first four seals. Ito yung mga initial events on earth immediately after the rapture. Hmm. Kita dyan pa rin yan. Napindot ko na. Wala siyang ano, wala naga-bago. Ayan, ayan, na. Hmm. <laughs> Hirap talaga. <laughs> dalam open dapat yun eh. Iba pa rin yan. May problema talaga. Sa akin dito, dalam open na yan, and sa worship na siya, hindi tapos na yan eh, Ito dapat. Oke, aja nih. Ibu Pasensya na kayo dahil uh, nag-aimbinto pa kami. Ito yung pinaka, no, isa ito sa pinakamahirap na parte ng Revelation. Kaya mula kagabi, alas alauna medya na ako nakatapos nito, I really struggled sa pag preparar niyan. Ito na, ito na rin ang uh, <coughs> itong first for sale. Ito yung uh, talagang humiwalay tayo sa halos lahat ng mga commentators dito dahil nilagay natin ito iyan yeah, sa first seven months lang. Ang kanila, nilagay nila sa buong, no uh, ano, buong tribulation period. Wala na maiwan ng uh, mga, mga panahon para kay Antikristo. Pag-ubusin kasi natin, pagubusin natin ang seven years tribulation period na lahat mula sa simula, bumba ng bumba ang Panginoon sa mundo, hindi kayo abutin sa Armageddon, wala na tao. Hmm. Kaya kailangan, iwal, i, i ano, ibigyan natin, ang, si, ang uh, tribulation period, isa pa yun sa gusto ko na maayos sa ating pag-iisip. Ang tribulation period, ay hindi yan tribulation sa buong mundo. Tribulation yan ng Israel. Do I understand that? Tribulation yan ng Israel. Ang tribulation ng buong mundo, yung last five months, kasi doon yung uh, buhos, doon yung Armageddon. Pero pag-umpisa, Bida royal yan si Antikristo at payagan siya ng Panginoon na ano kasi ang 78th week ay katapusan yan na program ng Panginoon na pitong taon para sa Israel na ang tigas ng ulo at rebuildi na nasyon. Kaya binigyan sila ng Panginoon ng isa pang naiwan na pitong taon para talagang malinis sila para na ang uh, Israel ay talagang maalis ang lahat ng mga rebeldi sa Panginoon at ang matira lang sa Israel ay yung representation ang representation ng hand na represent ng 144,000. At yung 144,000 yan, sila yung magiging biktima ng pag uh, ano ng, uh, ng pag sila yung maging biktima ng uh, tribulation. Kaya ang gusto ko na pakinggan natin ng mabuti kasi anim na taon walang ginawa ang Panginoon para sa mundo ng parusahan. Ang lahat na parusa ay yung mananampalataya. Ang ang ang, uh, na, ang Gentiles nga ano, ang Gentiles na mananampalataya, kasama yan sila sa Jewish ng 144,000 na talagang ay talagang sila ang tribulation ni Antikristo. Okay, yan ang uh, yan ang gusto ko na masimulan natin. Ha? Ah, pag hindi natin maset ang ating isip ng tribulation period ay pusay na disiplina ng Panginoon sa Israel lang kaya wala ang church dyan eh. Tapos na tayo yan sa pagdisiplina ng Diyos, malinis na tayo lahat sa kay Kristo. Eh yung mga yan, hindi eh. Hanggang ngayon, hindi pa sila magpalinis kasi ayaw mag-join sa church. So ang Panginoon naman, nangako na sila ay talagang lilinisin ng Panginoon at ang paglinis ng Panginoon sa kanila ay tribulation period. At ang malinisan dyan ay yung mag- Ma-resurrect, sila mag-reign kasama din natin sa, sa ano sa millennial reign, okay? So, uh, the Lamb opened the first seals. Ito po ay urgent and quick military campaign against all opposition to the Dragon, Antichrist, and the Prophet and the false Prophet. Hmm. Uh, Itong mga terorista sa ngayon. Lahat na mga ISIS na 'yan, ha. Hezbollah, Hamas, Boko Haram. Hmm? Pagkatapos itong uh, no, mga uh, iba pang mga countries na sa loob ay mayroong mga grupo-grupo na gusto magtapol sa gobyerno. Napansin niyo na sa ngayon lahat na bansa sa mundo ay may kalaban at ang kalaban ay subversive, ang tawag niyan. Hanggang na ang rapture ay hindi darating, walang nasyon na maka-eliminate ng lahat ng mga grupo na gusto itapol ang gobyerno. Dito sa atin, marami dito ang gusto magtapol sa ating gobyerno. May NPA. Eh. Tapos may Abu Sayyaf. Pagkatapos may ordinaryo ng mga, mga drug syndicate. Gusto yan niya na makontrol ng gobyerno. At tingnan niyo ginagawa ng drugs ngayon. Kontrolado nila ang lahat ng mga departamento ng gobyerno kasi binibigyan nila ng pera na marami. Corruption. Now, tell me, what country can eliminate all its rebels during the church age? Wala. Hmm. Kaya, irapture muna ang church, alisin yung Holy Spirit, tapos sa mag-control ay antikristo na will be fully uh, will be fully uh, supported and empowered by by uh, satan. Okay, so there will be an urgent and quick military campaign against all opposition to the dragon, antichrist, and false prophet. Lalabas yung white horse. Seal number one. Pagbukas white horse lalabas. 'Yon si Antikristo. Makita 'yan siya dyan, sa uh, ito sa Revelation 6 uh, uh, at saka sa Revelation 13. Ang Revelation 6 at ang Revelation 13, isa lang 'yan ka event. Ang detalye ng ang detalye ng Revelation 6 ang doon sa 13. Kasi doon din detalye yung beast na galing sa uh, from the sea. Yan si Antikristo. Hmm. Pagkatapos, ang beast that come on land, ang false prophet. At saka sila yung dad, ang magtulong na maano, ma, na ma, bigyan ang karapatan na mga maghari ang uh, sa buong mundo makontrol ng ang uh, false prophet bigyan niya ng uh, karangalan at i-promote niya si Antikristo para na sambahin ng buong mundo. Ang problema, pagdating nila, may mga terorist sa buong mundo. Ano bang country nga rin na wala siyang terorismo? Riot, rebels, nanununog. Biro mo lahat na mga estatwa, ang mga statue sa historical state sa Amerika. Ano na yan? 200 years na yan? Ngayon, Talian lang nila para tapos sila pang tumbahin lahat. Walang makakontrol. Naawa ako ngayon sa mga gobyerno nga sinisiraan ng ano. Alam mo ang makakontrol lang ng kanilang terorista, kumista. Hmm? Sino makalaban dyan sa China, sa Hong Kong? Kasi tapos na yung agreement sa Hong Kong galing sa UN. Kukunin talaga ng China yan. Kung ayaw mo sa China, labas ka doon. Kasi walang bansa nga makatigil ng terorista. Dito, pinalagay ng Panginoon na darating ang panahon na ang buong mundo ay magkaroon ng katahimikan dahil may lalabas na tao na kung lumaban ka, pugot ulo ka. Okay? So I hope that those of you who are listening in your homes at sa mga ibang simbahan, you listen very carefully because itong concept na ito, na itong apat na kabayo ay seven months lang ito into the tribulation period. Hindi iyan worldwide na patayin ng lahat. Terorista lang. Pero ang mga terorista kasi sa buong mundo, nagre-represent yan sila mga one-third ng buong population ng buong mundo. One-third or one-fourth. Hmm. Kasi alam nyo naman, ang masama, hinahanap lang nila, give me, give me 6% of your population and we will take over. Makuha lang nilang 6% ng populasyon. Tulad sa Pilipinas, makuha lang ng Islam dito ang 6%. Tapos na. Hmm. Kaya kung ang iyong demokrasya nagpapatuloy pa, it's because ang mga rebelde ay hindi pa umabot sa ganong karami. Hmm. Okay, so darating ang white horse. Kailangan na makonsolidate niyang kontrol sa buong mundo the fastest time possible. Hindi niya pwede patagalin itong mga tao na ito. Hmm. So, walang makasupil sa mga masama ng elemento sa lahat ng mga bansa na lumalaban sa kanilang sariling gobyerno ngayon, pag, abot, pag ni, pagdating ni Antikristo, isa lang ang gobyerno na kanilang harapin at kailangan na mag tipun tipon sila lahat laban sa kay Antikristo. They will not have the time to consolidate all their powers kasi pagdating ni Antikristo, isa-isahin sila kaagad yan na doon with all the possible weapons na magamit ni Antikristo. Hindi makaporma yan eh. Katulad ng ginawa ng Israel sa June 6, 1967 na war. Ha? Ginawa ng Israel, ano? Six-day blitz. Sabi mo, na araw lang. Walang nakalipad na, na, ano, na Air Force ng Egypt, ha? Lebanon, Syria, ha? at saka Jordan. Huh? gabi palang ay binanatan na ng Israel. Ching, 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 ching. Walang nakalipad kahit isa. Hmm. Pagkatapos, inagaw ng Israel, mula dito sa Israel, kuha yung uh, uh Sinai Peninsula. Hasta doon sa, ano, hasta sa Egypt. Hmm. Mga tao doon, uh, mga dalo nila, priso tanan umakyat ang Israel sa Lebanon. O kuha ang southern part ng Lebanon. Pumunta sa Syria, kuha yung Golan Heights. Ah, tapos Jordan, nakuha ng Israel ang west, ang east ng bank ng Jordan. Anim na araw lang. Hmm. kaya pwede basta surprise attack. Inawiwili hmm. e ngayon ang buong mundo sa kanoy, eh, sa COVID. Mm. COVID, nakalimutan ng ibang ano, nga sabi nga isang prophecy sa Israel, sa, si, ano, last time shall come, ang huling araw, ano, drugs. Pharmakia. Hmm? So, pharmakia, ang drugs, will be the last. Kasi drugs, and plagues, and virus, and vaccines, ito yung uh, nagtitim up para na ang mga tao ay magkaroon ng pag-iisip na magkaisa na lang tayo para mabuhay tayo. Kasi kung hindi tayo magkaisa, ubus tayo patay. Yun ang iisip nila. But that's not what God's program is. Ang mundong ito, mapatuloy ito hanggang rapture. Gaganda pa nga ang takbo ng mundo kung ang church ay wala na rito. Kasi pagusto na sila sa kanilang gagawin. Ang nag lang sa ang nagapigil lang sa kay Antikristo na dumating ay ang church. Kasi sino ang tao dyan na magiging malakas para supilin itong lahat ng mga rebuilding na to? Kasi wala si Satanas, hindi pa siya pinapayagan ng Panginoon na iposes itong kapangyarihan. So ang kapangyarihan na yon dito sa mundo ay kapangyarihan pa ng banal na Espiritu. Alisin mo ito, ibigay ng Panginoon ang buong mundo matagal na kayong, sabi siguro sa Panginoon, matagal na kayong binibigyan ng pagkakataon na makinig sa akin, ayaw ninyo. Sa panahon ni Noe, anong nangyari? Ngayon, katulad ng panahon ni Noe, ganun na rin ang mangyari sa Armageddon. Kaya lang, hindi pa natin alam kung kailan ang, alam natin ang Armageddon will be seven years after the rapture, but nobody knows kung kailan ang rapture. So, ang white horse, he will, huh? Uh, he will consolidate. He will do that. And I, as far as our studies are concerned, we're going to have proofs for that. Uh, I seven months. Okay, Red Horse. This is a war against nations and movements who refuse to submit to the Antichrist. Yan yan ay sa Daniel 7, 21 to 27. Doon nakita natin yung ten horns. Naputol yung apat na horns ng Greece. Pagkatapos, may pang -ap -ma naputol yun, nag napalitan ang ikaapat na horn. Ha? Ay nag mag Yun ang nagkaroon ng little horn doon. And the ten horns representing all nations of the world, uh, three out of ten horns ay inaprot ng little horn. We'll find it's it hard to submit to the Antichrist right away. Hindi man nila mapansin na wala na pala mga tunay na Christians dito kasi ang naiwan, puro din Christians eh. Biro mo ilang billion ang Christians, 2 billion din ang Christians eh. So wala, wala, halos wala mabawas sa kanila. Muslim, wala rin ang mabawas. So they, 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 are all here. Hindu, wala rin ang mabawas. They are all going to be here. Hindi mapansin. When we are taken away, hindi mapansin ng mundo. Ang una siguro napaka-makapan... Kaya nga ngayon eh, hindi nga mapansin. Alam nyo kung mag-rapture ngayon? Walang makaalam na may rapture kasi hindi wala naman tayo dito eh. Ah. Kaya kung may, may, may iwan kayo, ipadlakan eh, nyo na yan dahil inyo na to. Ang buong compound. Patatak na kayo. Okay. All terrorist groups and oppositions to dictatorship kasama ng yung democratic countries will be the target of this military campaign. Today, no country or group of countries, UN man, NATO man, Warsaw, eh, and so forth, can stop terrorism. Only the Antichrist, fully possessed and empowered by Satan, the dragon, can rid the whole world of all Oppositions, black horse, the killing of the rebels in every country will render their families helpless. Ah, kung pupunta dito si Antikristo sa Pilipinas para alisin itong lahat ng mga isturbo dito sa gobyerno, kasi yan din sila, maging isturbo din yan kay Antikristo, kasi hindi susuko yung mga yan eh. Susuko lang yan sila kung sila nang magano talaga, mamahala sa Pilipinas. And the Antichrist will not allow that. Antichrist will not allow any group in any country to run their own. Kailangan suko kayo sa akin. Oh. So ang mangyari dito ngayon, ang lahat ng mga sundalo at saka marunong yun eh, Lahat lang ng sundalo ang patayin yan. Ang rebelde lang, ang asawa nila ngayon. Kung ang asawa nila, kasama kasi may mga mag, may mga rebuilding na uh, buong pamilya kasama eh yes, sa mga bata na maliliit may ano malait hmm. pero ang iba naman sa rebuilding na isa isa lang ang iba dalawa iba naman ang pa, mga mga magulang hindi kasama pero yung mga anak kasama hmm. yan ang target ni Antikristo. so ang kanilang pamilya na maiwanan ay magiging handicap yon, unable to live without international relief. Kailangan may sap. Ah, kailangan bigyan niya ng social amelioration kasi ila mister, ila na mga parents ng terorista, pinatay na ni Antikristo. Pugutan ng ulo sa harap nila. Alam yon ang tendency ng mga bata, pagpugutan mo ng tatay nila, lalong iinit ang ulo yon, pagalis ng mga sundalo, sila naman ulit ang mag-pick up ng kanilang mga itak dyan at kung anong magamit nila, lalaban pa rin yun eh. At yan ang gagawin ni Antikristo. Kaya lang, para na hindi sila mag ang lahat ng mga bata ay kanyang rasyonan. Magaling ito si Antikristo ah, pagkapatay ng mga terorista, ah, andyan na kaagad yung kanilang relief. O, oh, lahat, dito, ang lahat na mga namat yan, huwag kayong magproblema sa mga tatay ninyo, kung mga kapatid ninyo na namatay. Ilibing natin yan lahat. Wala bayad yan. Libring-libing ng lahat yan. Pagkatapos, balik kayo sa bahay ninyo, supplyan kayo ng inyong pagkain. Damit. Basic necessities of life bibigyan kayo libre na basta magpatatak oh, makita natin yan sa 13 kasi sa 13 pag hindi ka magpatatak hindi ka makatinda hindi ka makatang wala ka eh wala pa hindi iyan nangyari sa ating time not in the church age antayin muna na makaalis tayo so ito yung una very important ito The first seven months of the tribulation period is clearly put in scriptures. Ang problema lang, na naunahan tayo nito mga nagtuturo na ito daw ay worldwide. O, kita mo, mali. I hope na kahit magtagal-tagal tayo dito, maintindihan natin ito. At dahil may nanonood sa atin ng mga 800 or 900 or 1,000. Maganda na yan na simula. Hmm. Kaya kayo dyan na nakikinig na ang inyo pinanggalingan na seminary at ang atin mga nagtuturo sa atin ay ang tribulation period, tribulation ng mundo, baguhin na natin yon tribulation na ng Israel. Hindi pa tapos ang Diyos maglinis ng Israel. Matigas talaga at mahirap linisan. Kailangan nilang antikristo para nga malinis sila. So between antichrist and Christ. So, may list, may nalagay para rito which is very hard also to comment kasi iba rin itong komentaryo uh, dito sa luxuries. Luxuries and pleasures, wine and oil. Do not touch the wine and oil. Meaning, kung namimigay ng social amel amelioration, pagkain lang at saka mga gamot, damit siguro, ah, huh? Basic necessities of life lang, tubig. Oh, pagkatapos, wala siyang luxury and pressure kasi sayang-sayang sa sayang-sayang sa gasto sa gobyerno itong mga sigarilyo, mga ano diyan, mga nightclub, mga ganon, isturbo lang 'yan eh. Kaya sa tribulation period, walang bisyo. Oh, ayaw ni Antikristo na magbisyo ang mga tao sa, anti sa kanyang panahon dahil gusto niya sila magiging malakas, malusog. Eh? Kasi ang kalaban niya ay ang mga Hudyo. Oh, si Kristo ang kalaban nila. Kaya alagaan sila. Eh? They will not... Biro mo itong nagastos ng ating gobyerno sa mga wala kwinta na mga... Ano, sa Amerika, sabi nila, one-third one, one third down ng income ng Amerikano ay sa lang, kag sa bisyo, kag sa ano. Biro mo yun? Kalaki na savings yan. Okay. So, sa welfare program, lalo na ang mga tumatanggap ng welfare, kaya binabantayan itong mga tao na binibigyan ng welfare eh. Kasi pagkakuha lang ng pera nila, nahul nahuli, na naman sa kya po, nagainuma na naman ulit at nagasugal. Anong klase? Pero kung pagbigay mo sa kanila, binabantayan mo, o, oh, ha, hindi ka sumusunod, natatakan ka na eh. Kaya pag matatakan ka na, ano kana good kana na. Hmm. Sunod kana A eh, worldwide totalitarian or communistic socio-economic rule will be enforced. Kaya tama yan eh. Gusto mo na maglago ang buong mundo, magkomunista. Everybody, from everyone, according to his ability, To everyone according to his need. Kung ang production mo iya, makaproduce ka sa iyong, makaproduce ka ng 10,000 pesos a month, I mean a day. Ang isa iya, ang ma niya, 20 pesos a day lang. Mm. Ang lahat na hindi makaproduce, ang lahat naman na, na marami, i-distribute sa lahat para pantay-pantay. That's the way to survive. Kaya ginawa ito ng... Uh, church doon eh. The early church, everybody ah, uh, did not own what they have because kung ano ang sa kanila, ishare ng iba tapos ipamimigay sa lahat. And there was nobody who needed anything because lahat na mga mayaman at lahat na mayroon ay ginadistribute sa mga nangangailangan. So the first expert in economics will be the committee that will be formed by the Antichrist to take care of the problems of DSW and World Health Organization. Naiwan yung mga yan kasi. This generous act, kulang yung isang ano dyan, generous acts, will also generate a positive response from the groups killed by this military campaign. More and more people will submit to the marking of 666. Kasi maganda pala magpasakop sa Antikristo. kaya sa 2 Thessalonians 2, sinabi doon na kung nakarinig ka na ng gospel, pagkatapos hindi ka na save, tapos maiwanan ka dito sa mundo, God will harden your heart at naobserbahan mo ang ginagawa ni Antikristo dito sa ito, magsuko ka na, ah, maganda pala ito. Mas maganda to sa kay Kristo nga tinuro ng first bump. Kasi ito yun, namimigay talaga ito ng pagkain. Namimigay ng gamot. Namimigay ng libri. Ang hospitalization dito, libri lahat. Hmm. Okay. Kaya lang, martyrdom of saints begins. Sa seven, sa seven months na yan, dalawang klase ng mga tao na hindi magpatatak dyan. Ang mga ayaw magsuko at sadyo sila manan mananampalataya. Bunga yan ng preaching ng anghel, uh, everlasting gospel, mag ang anghel sa umpisa. Habang uh, itong uh, Antikristo nag-bira-bira sa mga terorista, God is going to go around with an angel preaching the everlasting gospel. Sabi niya, fear God and worship Him that made heaven and earth. O oh, yan lang ang gospel. Do not believe in the evolution. Believe in the God of creation And you will be saved. Yan ang kanilang ano doon, ang Hudyo, ganun ang kanila. They stick with Jehovah instead of submitting to the Antichrist. Kaya lang, kahit ang Hudyo yan, kahit na hindi matatakan, sa first three and a half, may treaty sila. So, the, every Jew, the, a Jew does not have, uh, he does not have to have a mark in order to live. Okay lang sila kasi hindi sila pakialaman sa first three and a half. Bigyan nga sila ng ilasimbahan, simbahan pasimbahin sila, pabalikin ng ilang mga pari, pagkatapos they will begin, they will for three and a half years, they will enjoy celebrating the all the feasts and sacrifices, lahat na burnt offerings, they are going to do it in Jerusalem sa temple doon. ang namamahala sa temple nila ang ang ano manager sa kanilang temple ay si antikristo, Ayan. So, marami sa kanila ang madala ni Antikristo. Only 144,000, mga 1% lang yan sa kanila, ang maiwan doon. Okay, so, lumabas ang pale horse. Hmm. Itong pale, ito yung, uh, ano, yung alanganin uh, ng kulay. Putla. Representing death. Hmm. This power blitz of the Antichrist will result in the death of many by execution, by hunger. Hmm. Ang ayaw magpatatak, magtago yun eh. Pero hanggang kailan ka magtago? Can you hide for seven months? What will you eat in seven months? Kung makahanap ka ng iyong taguan, let's say may natago ka na isang daan na bigas, kabasa ako, Natago mo sa wala nakaalam. Ha? Sa seven months, ay, naku, maamag na yan. Para ka ng manok niya na kumakain ng amagin na, no? Hmm. She so will not survive. Hindi ka makabili kasi wala ka mark. Pero hindi ka magpamark dahil galit ka pa rin sa kaya Kristo. Hmm. So, kung wala ka sa mark, hindi ka makano. Those who attempt to escape will be killed by wild beasts. Punta ka sa bundok doon, sa, sa lubong mo doon yung mga kubra, kaga mga ano, mga kamandag dyan na mga hayop-hayop doon sa deserto. Or even the lions. Ha? Sa lubong mo doon. Okay, ma yung mga nakikita natin na mga uh, sa National Geographic Magazine, na mga wild animals nga talagang Tao kainin talaga eh. Those who attempt to escape will be killed by wild beasts and plagues. Eh, magkaroon ka sakit, wala ka, wala ka ng ano, no, no, access to international medical care and medicine. Kasi, yun ay kontrolado lahat ng Antikristo eh. Pasakop ka, mamatay ka dyan sa plague mo. Kung tago ka, pa injection ka para na ano, pro-patatak ka. Grabe ang ano, grabe ang uh, power nito. That's why, sa atin pag-aaral dito, we find out that most of the people of the world would rather be under the Antichrist. Kahit ang mga Hudyo, 99% ng Hudyo ay believe sa kay Antikristo na naman ulit. Kaya ang malinis sa kanila ay yung 144,000 representation. Yon ang Israel nga malinis. Kasama nila ay yung mga Gentiles nga nalinis din na dahil sa sumunod sila sa everlasting gospel. Okay? This military operation will take seven months. Natagalan ako dito dahil uh, itong mathematics na ito ay sinimulaan ko pa ito ng 1981 pa. Hindi ko maintindihan kasi ang Daniel 8. Hmm. Daniel 8 kasi nagsasabi doon, may nagtanong doon sa no, tribulation period ito eh. Uh, ano sa Old Testament. Sabi ng isang uh, ano doon, "How long will the Antichrist, the son of perdition, control the whole world?" Ano katagal? Uh, we'll uh, akin la muna banggitin dito. We'll go to the, the details of that dahil mahalaga ito eh. I am setting the most the easiest way nga maintindihan natin ito nga ang una na party ng tribulation period is eliminating all those who cannot accept the authority of the antichrist. Biro mo pitong taon lang ibigay sa iyo. Hayaan mo itong mga magrayot na ito at saka itong mga rebuilding na ito, mga demonstrators. If America is not going to stop that, there will be no more America sa November. Kasi sa eleksyon nila yan, alisin nila yung lahat ng mga tao na hindi kumpormi sa kanila. Basta si Trump. Buto ipaalisin nila yon. Hmm. Kaya ganun si Antikristo. when he comes in, sabi niya, andito na ako, hindi na ako magbiro-biro. I need seven years to fight against God. 6000 thousand na ang uh, attempt ko sa kanya, uh, matanggal ko, wala talaga. I lost. Uh, sa seed of the woman, sige siya laban, hanggang ngayon. I will lose. And finally, alam niya, yan, na talaga yan siya. Okay, sabi dito, uh, sabi doon, ito yung Mathematics dito eh. From consolidated world control by Antichrist up to the complete destruction of the enemies of the holy sanctuary, the holy sanctuary will cover 2300 days. Ang sabi ng uh, uh, doon sa Daniel 8, tinatanong siya, ano katagal ang pagkontrol uh, nitong tribulation period, 78 week, ano katagal ang sa ang control niya sa buong mundo? Okay. Ang seven years times 360 hmm? ay 2,520 days. So, yan ang tribulation period. 2,520 days. Okay. Sabi 2300 days lang. Eh? Ibig sabihin sa katagal na 'yan, hawak na hawak at kontrolado ni Antikristo ang lahat, hasta yung templo sa Jerusalem. Even the religion of Israel will be under his control. Hmm. So nakalagay doon 230. So pag alisin mong 2,300 sa 5,200, yun ay magiging 220 days. Yan ang seal number 1 to 4. Ang ibig sabihin, ang, ang pagkontrol ni Satanas, astanga nga malinisan. Kailan linisan ni Jesus ang uh, temple? Armageddon, yun ang maglinis lahat kasi lahat na kalaban patayin eh. So, ang, ang gawain ng Panginoon, naging lapastangan ni Antikristo, will be cleansed at Armageddon kasi patayin sila lahat. Then, entrance na sa, uh, entrance na sa, uh, saan na tayo? Baka ma-isturbo naman tayo ulit. Okay. Uh, hindi nyo pa yan masyadong maano. Hindi pa masyadong maano. Mamaya na yan. Dito lang muna tayo. Kasi tapos na. Hmm? Basahin ko yung uh, yung mga verses na kinakailangan na rin. Okay, sa 6.1 uh, medyo pamilyar na yan. This all may take place in the first seven months, 220 days of the tribulation period. Sa Daniel 8, ito yung sinasabi. And it works great. Itong Greece, na empire, it works great yung, yung goat nga naglaban sa ram. Even to the host of heaven. O kita mo, hindi na ito ano eh, hindi na ito Roman Empire, hindi na ito empire dito sa mundo. Kasi pagdating sa Roman sa ano, Daniel 8, itong uh, Greece dito may isang may isang horn na lumaki. Ngating niyo yung description niya. Hindi na ito iya ordinaryo. It wax great even to the host of heaven, and it cast down some of the host and the stars to the ground and stopped upon it. Yun ang yun ang na describe doon sa ano eh. Revelation 13, na kung darating ito silang dalawa, uh, they will really destroy. Uh, ang power nila ay talagang malakas. Kung hindi pa naman tribulation period ito, pakinggan nyo. Yea, he magnified himself even to the prince of the host, and by him the daily sacrifice was taken away, and the place of his sanctuary was cast down. Talagang Sinira niya talaga ang kapangyarihan ng mga Hudyo. Kasi, parang ginpayagan lang sila, and in fact, it is possible that ang magpatayo ng uh, temple when the church is taken out, ang magpatayo ng temple ng Hudyo, itong Antikristo eh. Para hindi sila magastusan. Hmm? Templo nila yan, dali man lang yan. Kasi ano man lang, yung Holy of Holies, tapos holy place, tapos altar sa labas, isang linggo lang yan, matapos yan ni eh Antikristo. Yan ang inyong temple. Hmm. Diba, he magnified himself. He, as God, sabi sa 2 Thessalonians 2, sits in the temple as God, being worshipped and, and, ano, and uh, honored by Israel. And an oath was given unto him against the daily sacrifice by reason of transgression. And it cast down the truth to the ground and it practiced and prospered. Pagkatapos din, I heard one saint speaking. And another saint said unto, unto that certain saint which spake, How long shall be the vision concerning the daily sacrifice and the transgression of desolation to give both the sanctuary and the host to be trodden foot? Ano katagal itong antikristo na ito, nalapastangan na niya ha? ang gawain ng Panginoon na ginagawa ng Israel? Sabi dito, 2,300 days. Iyong e yung tribulation period ay 2,520 days. Ang ibig sabihin, kailangan niya ang 7 months and 10 days. Naalisin muna ang lahat. Hindi pa siya talaga makakontrol ng total. Mintras na itong apat na horses ay makagawa na ng kanilang gawain. Sa 2 Thessalonians 2.3, ito yung nakasabi. Kasi yung, yung Daniel 8 at 2 Thessalonians 2, hindi naman yan sila nagkita-kita ni Daniel kag ni San Pablo eh. Kutingnan mong dalawa na yan. Ang kulang sa isa, binigay sa kaisa. Ang wala sa ibang laklat, doon na lusot. Sa ibang aklat. Kaya ang sabi ng Panginoon, do not interpret prophecy without looking at the other books. Hindi pwede na revelation lang. You may have to go to Daniel. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first. Apostasy yon. Pero ang apostasy dito ay hindi itong false doctrine. Ang apostasy is the departure of the church. Yang Bible nyo, napag-aralan namin yan sa translation. Ah, Bible ninyo, itong falling away first, circle niyo at lagay nyo dyan, the departure, hindi yan departure from the faith, the departure of the church from earth. Rapture yun ah. Mm. And that man of sin be revealed. Oh, i-reveal ba yung nan, Kailan i-reveal yung uh, man of sin? Antikristo. after the rapture. Hmm. Okay, pagkatapos who opposed it? Ito na ito na, uh, ito na yung it sounds like Daniel 8. Who opposed it and exalted himself above all that is called God or that is worship so that he as God seated in the temple of God showing himself that he is God. Ah, oh, hindi ba? He rises, become powerful, and fights against God and His people. Remember ye not that when I was yet with you, I told you these things. And now ye know what restrains ah, ang may nagapigil sa kanya na ipahayag na siya. Andiyan na siguro si Antikristo na ano na, malaki na yan. Siya ngayon, handa na yan siya. Hmm. Kaya, it's possible that the Antichrist is now sa ating time ngayon. Eh, malapit na, marami talaga yung nangyayari. Huh? and, that, and that also, the church is almost 2,000 years old. 13 years na lang, 2,000 years na rin ng church. So yan ay eh, pwede na mapag-isipan natin, but huwag lang tayo mag-lagay-lagay uh, ng date because that is sin. For the mystery of iniquity that already work, only He, the Holy Spirit ito, only He who prevents will keep on preventing until He is taken out of the way. Yan ang ibig sabihin kasi ang English, ang Old English kasi, na let it, I prevent, baliktad. Si ngayon, let them go. Ito yan ngayon, let them go. Do not let them go. Baliktad yung meaning yan. Okay, only he that prevents will prevent until it is taken out of way. And then, pag alisin mo yung church, then shall that wicked one be revealed. Whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth. When? Armageddon. Armageddon. Destroy with the brightness of his coming. Kaya yung Antikristo at saka yung false prophet doon sa Armageddon, damputin ng Panginoon yun eh. I-rapture sila, i-translate, dritso ka agad, tapon sa impirno. Hindi na sila dadaan doon sa place of torment. Mga dalawang tao sa mundo na hindi na dadaan sa place of torment. Dritso na sila sa lake of fire. Una pa kay Satanas, sa mga angel at iba mga ta Eh paano natin nalaman yan? Andiyan no, sa Revelation 19? Hmm even him, even him, whose coming is after the working of Satan. O, kita mo, sino nagbigay sa kanya ng ano? Satan, all power and signs and lying wonders. Second Thessalonians. Okay, and dyan na. No? Okay, so, when the Antichrist and the false prophet comes, these terrorists and troublemakers will have to be eliminated by beheading. Alam naman natin ngayon to make sure they cannot live again. Pag hindi mo kasi putuli ng ulo, hindi mo sigurado nga patay. The best way to, to really kuan na patayin niya. Kaya yung dalawang witnesses, giniwalay nila yung dalawang ulo noon eh. Hmm. That will be the only event that comes from God, yung dalawang witnesses sa six years. Wala nang iba. Yung lahat sa sa dulo yun. Hmm. Okay. So, this will be a uh, by beheading to make sure that you not live again. This will, this will be how killing is going to be done during the tribulation period. At alam natin eh, the Muslims, the mga Islam, had been doing this since they became a religious and political movement under Muhammad. Yan ang kanila talaga. Para na sigurado na mapatay ka, putulan ka. Ay, hindi ko lang maalaala kung si Saddam Hussein ay pinugutan ng Para na sigurado na mamatay. Hmm. Kaya lang, of course, pagpagutan mo ng ulo, eh, pag magdikit yung ulo, after three and a half days, yung ulo. pagkatapos na buhay ulit, pagkatapos slow motion papunta sa langit, <laughs> hindi kayo matakot yan. That's what's going to happen. At madaanan na rin natin yon. Okay. Okay. Hmm. Uh, The rest will follow. Uh, mamaya sa ating uh, uh, worship service, event number seven. Uh, mga kapatid na nakikinig, kung ito po ay medyo malabo pa because eh, mabuti sa amin dito kasi napag-aralan na namin ito for 20 years. Sige namin ulit-ulit ito eh. But this is new to many of you. Kaya mahirap ito tanggapin pa. But I you, the Holy Spirit will help you. Pag hindi kasi eksakto sa programa ng Diyos, ang Holy Spirit nagigrib yun. So He will find people who will submit to the Word of God. Sa leading ng Holy Spirit, kahit kunti lang yan sila, sila yung una tulungan ng Panginoon para na kahit unti-unti lang, ang lahat naman na mananampalaraya na i-rapture gusto ng Panginoon yun eh, na lahat, natunay naman na ng palataya, alam nila yung programa ng Diyos, hindi yung kinak, kinukupya lang nila at pinaniwalaan yung ginabroadcast na kasama, na, nasulat sa libro, na mga tao na hindi naman uh, sigurado kung na-possession ng Holy Spirit o kaya na-indwelt ng Holy Spirit. Ito naman yung mga matapang na uh, they are indwelt by the Holy Spirit, hindi naman nakakatulong kasi yung iba hindi naman nag-aaral. O hindi, paano kayo makatulong kung hindi aaral At saka kung turuan kayo, gagalit pa kayo kung ang iyong pinaniwalaan ay salungatin ng Biblia. Hmm. This is our problem. Kaya kailangan talaga manalangin tayo ng gusto. I am now even more encouraged to teach this. Kasi yung atin libro na yun at textbook had been there since 2003 na published na yan. At saka na copyright na yan doon sa Library of Congress ang nakalagay dyan. Kaya pwede natin sabihin na yung mga nalagay dyan, 2003 pa lang, ay napab, nalagay na lang na dyan. Hindi pa itong internet ay hindi pa naglabas yun ang mga kung anong anong mga nadagdag dyan. And so we thank God that in spite of the fact na hindi naman tayo mga kilala na mga scholars, wala naman tayo ng doctorate sa theology, tama na yung pastoral work. The best qualification of a Bible teacher huh, is be a pastor of God. Hmm. Kasi pinapaadaan ng Panginoon ang kanyang talino sa mga pastors nga nag-aalaga ng kanyang tupa. Kaya gusto ng Panginoon sigurado na mga tupa niya ay ligtas at siya nga pastor ligtas din. at Lahat sila ay inaalagaan ng Panginoon kahit kunti lang. Awitin natin ang ating uh, huling uh, awitin and after this I'd like to ask uh, uh, si Pastor uh, William and Jan sa taas, okay. We'll ask Pastor solo malapit-lapit ko dyan sa mic. After this, you, you pray. Okay, we will see you at 10.20 para sa ating sunod na lecture. Event number 7. hindi. Tama. Event number 7. In my life, Lord, Sa iyo, Diyos, kami nagpapasalamat at pupuri sa araw na ito na pinakaluob mo. Lalo na, Panginoon, sa ipong uh, pagpapahayag ng mga katutuhanan, lalo na sa mahirap na bahagi ng banal na kasulatan. Sa biyay at awa mo, lamang o uh, Diyos, kami umaasa at uh, tunay na ang iyong pagpapala ay iyong pinagkakaloob. Sa... Buong araw na ito, Panginoon, amin pong pinagkakatiwala sa iyong lahat. At uh, alam po namin na kayo po ang nangunguna at uh, gumagawa sa amin pong uh, mga sarili, sa aming gawain. Kasama po ang bawat isa na nakikibahagi sa gawain ito sa live stream. Kaya kami ay nagtitiwala at patuloy pinagkakatiwala sa iyong lahat sa araw na Sa pangalan ni Jesus na Diyos sa tagapagligtas at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, good morning.